Amen. So, atong pagpakat ko sa Ate Meme. Sunod na po laing kasing-kasing, laing na po iso na ito mamuhalan na po na po sa kaawit ninyo. Una lang, itong mga leaders, mga lang sila para po. Next Sunday, laing na pong nawong, mga sa atubangan, muhalan na po sa kaawit. Amen.